pasahero ng limousine nasangkot sa isang vehicular crash sa Vietnam. Ano kaya ang nangyari sa mga pasahero? Atin pong aalamin ang kanilang kalagayan maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. handang harapin ang mga aligasyon laban sa kanya ukol sa flood control projects sa Ilocos Norte. Super Typhoon Nando patuloy ang hagupit sa Northern Luzon. Mga ahensya ng gobyerno nakaalerto sa epekto ng bagyo. Ilang bansa formal nang kikilalanin ang Palestine bilang estado sa pagbubukas ng United Nations General Assembly. Estados Unidos nagpatupad ng $100,000 fee sa mga H-1B visas para sa mga skilled migrant workers. At Pinoy pole vaulter EJ Obiena nasungkit ang gold medal sa World Pole Vault Challenge. Handa pong harapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga ipinupukol na aligasyon laban sa kanya. Sagot ito ng Malacanang sa naging pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na dapat maging prioridad ng Independent Commission on Infrastructure o ICI ang investigasyon sa flood control project sa Ilocos Norte na kilalang baluarte ng Pangulo. Matatanda ang sinabi ni Singson na 4 umano na contractor sa Ilocos Norte ay pagmamay-ari ng pamilya Diskaya na kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado at ng ICI dahil sa maanumalyang flood control project sa bansa. Tinukoy naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na si Singson ay konektado sa mga Duterte. Mariin din itong dinepensahan ng Pangulo at sinabing handa si Marcos na sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Ngunit kailangan lamang ay may matibay na ebidensya. Samantala, may isang ulat mula sa Philippine Center for Investigative Journalism na nagsasabing nakatanggap umano ang Pangulo ng campaign contributions noong 2022 mula sa mga contractors na may ongoing projects sa gobyerno. Nakasaad sa Omnibus Election Code na bawal magbigay ng campaign contributions, direkta man o hindi direkta, ang kahit sinong tao o kumpanya na may kontrata sa gobyerno. Nang tanungin si Castro kung payag si Pangulong Marcos na humarap sa ICI, sakaling maimbestigahan ito para sa umano'y nakuha niyang 20 million pesos mula sa mga kontraktor na naging donor niya, sinabi ni Castro na payag ang Pangulo at matapang ito. Hayaan din anya ang Commission on Elections o COMELEC na mag-imbestiga kung may nilabag nga ba si Pangulong Marcos Jr. sa Omnibus Election Code. Mahigit sa 200 katao ang naaresto ng Philippine National Police o PNP sa nangyaring riot sa Mendiola kahapon. Sa datos ng Manila Police District o MPD, sa mga inaresto, 127 ang nasa hustong gulang habang 71 ang menor de edad. Sa panig naman ng kapulisan, naabot sa 75 pulis ang nasugatan sa gulo kahapon. Ibinunyag ni Manila Mayor Isko Moreno na may mga personalidad na nagpondo umano sa grupo na nanggulo sa Mendiola. May mga sketchy report kami na funded ng isang abogado at isang Filipino-Chinese sa dating politiko. Those are sketchy report. Sila yung mga nagpondo sa mga bata. Sinabi rin ng MPD na isang hindi pinangalan ng rapper ang posibleng nag-udyok umano sa mga kabataang manggulo sa Mendiola. Samantala, tiniyak ni PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na magpapatuloy ang presensya ng kapulisan sa mga kalsada kasunod na mga pangamba ng ilan dahil sa mga protesta kahapon. Nagmarcha kamakailan ng libu-libong mga Pilipino sa dalawang malalaking kilos protesta laban sa katiwalian at korupsyon ng gobyerno na ginanap sa EDSA People Power Shrine at sa Luneta.
Nakadamit ng puti ang karamihan sa mga kalahok na sumisimbolo sa paglilinis mula sa katiwalian kasabay ng panawagan ng mamamayan para sa hustisya at pananagutan. Ayon sa mga organizer, sinadya nila ang trillion peso march sa 53 anibersaryo ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, kaugnay ito sa nakaraang pang-aabuso ng kapangyarihan ng gobyerno. Sabay-sabay na nagmarcha ng malalakas na yabag at sumigaw ng hustisya at panugutin ang grupong hakbang ng Maisug. Ayon sa mga leader at organizers ng hakbang na Maisug, sumisimbolo ito sa sabayang pag-usad ng bansa tungo sa pagbabago. Sa Mendiola, nagkagirian naman ang mga realista at pulis dahil sa ibinatong mga molotov at malalaking bato sa mga nakaharang ng mga otoridad. Ilang kabataan at kapulisan ang nasugatan mula sa sumiklab na gulo. Agad namang sinugod ang mga sugatan habang inaresto ang mga gumulo sa protesta. Samantala, mahigit sa 20 grupo ang lumahok sa baha sa Luneta Rally na humihiling na paalisin ang mga nakaupo sa gobyerno at panugutin ang mga sangkot sa manumalyang flood control projects at sa korupsyon. Sigaw ng taong bayan, ibalik ang ninakaw na kaba ng bayan at ilaan sa pondo ng kalusugan, edukasyon, pabahay at tulong pinansyal para sa mga biktima ng baha. Hindi nagpatinag ang mga sumali sa rally dahil kahit bahagyang umulan, tinapos pa rin ng mga grupo ang kanilang panawagan na tapusin ang umano'y kasakiman ng pamahalaan. Subalit, pinauwi na ang mga matatandang nakilahok sa rally matapos makitang nanghihina ang ilan sa mga ito dahil sa init ng panahon, dami ng tao at sa delikadong sitwasyon mula sa tensyon sa Mendiola. Dumalo si Vice President Sara Duterte sa dalawang Filipino community-sponsored rally laban sa korupsyon sa Sumida at Nagoya, Japan nitong weekend. Sa kanyang mga talumpati, nanawagan siyang tuldukan ang korupsyon sa Pilipinas. Pinasaringan din ng Vice Presidente si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa umano'y non-stop pambubudol nito sa mga Pilipino at kinwestiyon ang desisyon ni Marcos na ibalik ang 60 bilyong pisong pondo mula sa Department of Public Works and Highways sa PhilHealth. Ibinahagi rin ni VP Sara na may regalo sana siyang orihinal na komposisyon na kanta para kay Marcos noong kaarawan nito noong September 13. Subalit hindi niya ito umabot dahil sinulat niya ito ng paulit-ulit. Samantala, kinumpirma ng Vice President na may third country na tatanggap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling aprubahan ng International Criminal Court o ICC ang kahilingan nitong interim release. Hindi niya binanggit kung aling bansa ito, subalit tiniyak niyang naisumitin na ng depensa sa ICC ang lahat ng mga dokumento. Balak palawigin ng Department of Agriculture o DA ang umiiral na rice importation ban sa Pilipinas ng hanggang 15 araw pa. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chula Aurel Jr. na maganda ang naging epekto ng ipinatupad na ban nang nagsimula ito ngayong buwan. Pagdating ng katapusan ng buwan ng Setyembre ay magsusumite ang kagawaran ng pinal na rekomendasyon ukol sa import ban. Sa monitoring ng gobyerno, umakyat ang presyo ng farm gate prices ng mga palay nitong mga nakaraang linggo, kung saan sa Mindanao ay mayroong 17 pisong kada kilo ang naibebenta na palay mula sa dating presyo na 8 hanggang 10 piso kada kilo. Naka-alerto na po ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para kaagad na makapagbigay ng tulong at suporta sa mga apektadong lugar ng Super Typhoon Nando. Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbabantay sa mga lugar na tatamaan ng bagyo. Nakatanggap rin niya sila ng ulat mula sa mga probinsya hinggil sa lakas ng hangin at kasalukuyang kondisyon ng ulan. Sa ngayon, isinasagawa na ang mga preemptive evacuation at kaagad na tinutugunan ang pangangailangan ng mga nasa evacuation centers. Pinakilos na rin ng Pangulo ang Office of Civil Defense para atasan ang local government units upang tumugon sa posibleng epekto ng bagyo.
Samantala, wala na supply ng kuryente ang ilang bahagi ng ABRA at Cagayan dahil sa pananalasa ng bagyong Nando. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, bandang 11:39 a.m. nang naputo ang supply ng kuryente matapos na masira ang transmission lines ng San Esteban Bangued Line kung saan apektado nito ang sineserbisyohan ng ABRA Electric Cooperative. Gayon din ang Lalo, Santa Ana Line at apektado na ang sineserbisyohan na Cagelcoil o 2. Tiniyak ng NGCP na kaagad na nagsasagawa ng inspection at restoration activities ang mga line crew sa sandaling kumanda na ang panahon. Naka-alerto rin ngayon ang Armed Forces of the Philippines o AFP para sa agarang pagresponde sa pananalasa ni Super Typhoon Nando sa Northern Luzon. Nakikipag-ugnayan ang sandatahang lakas sa Local Disaster Risk Reduction and Management Councils para sa epektibong paghahatid ng humanitarian assistance and disaster response. Tiniyak naman ng AFP na kanilang gagawin ang lahat para maprotektahan ang ating mga kababayan mula sa nasabing kalamidad. Samantala, naka-heightened alert din ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa ngayon, inactivate na ng Disaster Response Management Bureau ng DSWD ang iba't ibang disaster response protocols sa mga field offices nito bilang tugon sa pagtama ng bagyong Nando sa Northern Luzon. Nakahanda naman ang DSWD na maghatid ng mga family food packs sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Sa ngayon, mayroong 2.6 million family food packs ang inihanda na ng kagawaran. Nakaantabi na rin po ang Philippine National Police o PNP sa pananalasa ni Super Typhoon Nando. Sinabi ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio C. Nartates Jr. na ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mobilization ng mga assets ng kapulisan. Layon nitong matiyak ang kaligtasan ng mga residenteng maaapektuhan ng bagyo. Nakikipag-ugnayan na ang pambansang pulisya sa local government units, partikular na ang mga lugar na idineklarang danger zones. Nakikipagtulungan ngayon ang PNP sa National Disaster Risk Reduction and Management Council na una nang nagtaas ng Red Alert status bilang pagtugon sa epekto ni Super Typhoon Nando. Asahan na ng mga motorista ang pisong dagdag presyo sa produktong petrolyo bukas September 23, 2025. Sa inilabas na advisory ng mga kumpanya ng langis, kanilang daragdagan ng piso ang presyo kada litro ng gasolina at kerosene o gas, habang 80 sentimos naman ang itataas ng diesel. Una nang sinabi ng Oil Industry Management Bureau na epekto ng tumataas na geopolitical tensions kabilang ang US sanctions sa Russian oil at ang drone strikes ng Ukraine sa energy sites ng Russia ang namumurong oil price hike bukas. Susunod, H-1B visas para sa mga bagong aplikante aabot na sa $100,000. As we see, 4 na bansa kinilala ang Palestinian state. At New York City naghigpit sa seguridad para sa pagbubukas ng UN General Assembly. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Online dares, like Bird Box Challenge, doing everyday tasks blindfolded. Some are downright dangerous. Trends have always existed, but they spread faster than ever on social media and reach every corner of the globe. Silly or dangerous? We've got answers right here on In Good Shape. makinig ka. Hindi pagmamahal ang pinapakita mo. Sinasabi ko na sa'yo! Hanggat hindi sinasabi, ninina sa akin na ikaw ang gusto niya, hindi ako titigil sa panliligaw. Maraming pinag-iisipan tong si Ethan. Kung
talagang nagmamahal ka ng tao, dapat willing kang magsakripisyo. Doon mo lang masasabing, totoo nga yan. At para ma-impress ang parents ni Nina, Handa ko na iwan yun lahat para lang sa kanya. mapapasobra naman ata. Narinig mo? Handa kong iwan ang buong KNK para lang sa'yo. Go Go Squid! Gabi-gabi, 8 p.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Online dares like Bird Box Challenge, doing Go Go Squid! Gabi-gabi, 8 p.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Mas matatag na China-US dialogue at mas malalim na multilateral trade cooperation. Yan ang panawagan ng World Trade Organization sa katatapos na Public Forum 2025 sa Geneva, Switzerland. Si NET25 correspondent Rosel Feria para sa report. Nakasentro ang isinagawang World Trade Organization Public Forum 2025 sa temang Enhance, Create, and Preserve. Diniin sa 2 araw na forum ang transformasyon ng digital trade. Ayon kay WTO Director General Ngozi Okonjo-Iweala, mahalagang ipagpatuloy ang pag-uusap ng China at US gamit ang plataforma ng ahensya. First, the idea and the fact that they are talking is very good for the world. I think that is very encouraging. And on the trade side, I would hope to say, please let China and the US continue to dialogue with each other. We believe that the path of dialogue, which is what the WTO is built for, as a platform for members to dialogue, exchange views and solve problems together. I hope that the two leaders will encourage it. Sa naganap na forum, nagsama-sama ang global policymakers, business leaders, scholars at civil society para pag-usapan ang kinabukasan ng international trade. Pinahalagahan ni Okonjo-Iweala ang kooperasyong multilateral. Well, I think that the multilateral trading system that was built over 80 years ago and global governance in general has centered around developing institutions for global cooperation. There are so many problems in the world that cannot be solved by one country alone, and that is why you need multilateral cooperation. Nanawagan din ang WTO chief sa malalaking ekonomiya na suportahan ang pag-ahon ng African trade at tugunan ang mga issues sa mundo gamit ang international cooperation. We need to do more, and it is good that China is opening up its markets. It has announced zero tariffs for African countries. I hope they can take adequate advantage of these opportunities so they can trade more, expand their share of the markets. Africa's share of global trade is less than 3% and has not been increasing for many years. And we hope that countries that are major economies and leaders will continue to find a way to, yes, help solve global problems through international cooperation, through global institutions. Tungkol naman sa mungkahi ng China na Global Governance Initiative, sinabi ni Okonjo-Iweala na sadyang kailangan ng global institutions para masolusyonan ang mga problemang pangbuong mundo, gayon din ang tugunan ang global public goods na hindi kaya ng iisang bansa lamang. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Lumagda si US President Donald Trump ng isang executive order na nag-uutos sa mga kumpanya sa Estados Unidos na magbayad ng $100,000 kada taon para sa mga bagong aplikante ng H-1B worker visa. Ang mga kumpanyang may H-1B visa ay maaaring maging sponsor ng mga foreign skilled workers. Ilan sa kanila ay mga scientists, engineers at computer programmers. Pwede silang magtrabaho sa Estados Unidos ng 3 hanggang 6 na taon.
What this proclamation will do is raise the fee that companies pay to sponsor H-1B applicants to $100,000. This will ensure that the people they're bringing in are actually very highly skilled and that they're not replaceable by American workers. Ang pagbabago sa H-1B program ayon kay U.S. Commerce Secretary Howard Lutnick ay makatitiyak na ang tanging tutulungan lamang ng mga U.S. companies ay mga dayuhang may pinakapambihirang kasanayan. Hinimok din niya ang mga kumpanyang sanayin ng mga bagong Amerikanong nagsipagtapos ng pag-aaral sa mahuhusay na universidad sa Estados Unidos. If you're going to train somebody, you're going to train one of the recent graduates from one of the great universities across our land. Train Americans, stop bringing in people to take our jobs. That's the policy here, $100,000 a year for H-1B visas, and all of the big companies are on board. We've spoken to them about the gold card. Ipinahayag ni South Korean President Lee Jae-myung na bukas siya sa kasunduang nuclear freeze o pansamantalang paghinto ng North Korea sa nuclear missile production. Ayon sa leader, ang interim emergency measure na ito ay mas makatotohanan kaysa sa agarang pagpapatigil ng produksyon o denuclearization. Dagdag pa niya, kung magkakaroon ng ganitong kasunduan si US President Donald Trump at North Korea President Kim Jong-un, maaari itong magdulot ng mas mababang tensyon at higit na katatagan sa rehiyon. Tiniyak naman niya na nakaugnay pa rin ito sa pagsusulong ng long-term goal tungo sa full denuclearization. Gayunpaman, aminado si President Lee na may panganib ang naturang kasunduan dahil nakasalalay ito sa tiwala at beripikasyon at may posibilidad pa rin na ipagpatuloy ng North Korea ang kanilang produksyon. Sa kasalukuyan ay tinatansyang umaabot sa 15 hanggang 20 nuclear weapons ang nagagawa ng North Korea taon-taon. Paghihigpit sa Russia, yan ang nais ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na gawin ng Estados Unidos. Ito ay matapos ilabas ng European Union ang ika-19 na sanctions package nito laban sa Moscow. Si NET25 correspondent Myla Simbulan para sa report. Ikinatuwa ni Ukrainian Volodymyr Zelensky na marami sa proposals ng Kyiv ang isinama sa 19th sanctions package ng EU laban sa Russia. Narito ang kanyang pahayag. Цей тиждень наблизив узгодження 19-го пакету санкцій проти російської агресії. Очікуємо на затвердження. Швидко синхронізуємо пакет в Україні. Енергоресурси Росії обмежуються, і також інфраструктура тіньового флоту буде новий тиск. Також криптовалютні схеми, які росіяни використовують саме для обходу санкцій. Європа буде протидіяти. Дякую. Дякую, що українські пропозиції до санкційного пакету Євросоюзу багато в чому враховані. Kasunod dito ay ang pagtalakay sa package ng EU members bago ipatupad ng buong union. Sinabi ni Zelensky na inaasahan niyang ganito rin ang gagawin ng Estados Unidos. Ми очікуємо сильних санкційних кроків також від Сполучених Штатів Америки. Європа свою частину роботи виконує. Nagpasalamat si Zelensky sa Union sa pagtulong nito sa kanyang bansa. Кожен зараз бачить російське втручання і проти Польщі, і вчора проти Естонії. Це не випадкові речі. Росіяни будуть намагатися далі поширювати свою агресію, свою дестабілізацію, своє втручання. Така у них система. Треба цьому протидіяти теж системно, всім разом. Дякую всім, хто допомагає. Sa kabila ng mga diplomatikong panawagan na tapusin na ang laban ng Russia at Ukraine, naglunsad ang Moscow noong Sabado ng malaking drone at missile attack laban sa Kyiv. 3 ang namatay at 12 na naman ang sugatan. May nasimbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagkumahog ang Air Force ng Germany matapos ang pagpapalipad ng Russia ng mga fighter jets sa Baltic Sea. Ayon sa German Air Force, mayroon silang ipinadalang 2 Eurofighter jets para i-monitor ang paggalaw ng Russian reconnaissance aircraft na nakapasok sa neutral airspace sa Baltic Sea. Kasama nila ang North Atlantic Treaty Organization para imbestigahan ang Russian IL-20M na lumipad lamang na walang plano at radio contact.
Kanilang iniskortahan palabas ang eroplano ng Russia. Nangyari ang insidente ilang araw bago ang gagawing pulong ng North Atlantic Council at tatalakayin nila ang naganap na paglusob ng Russia sa mga airspaces ng Estonia at Romania. Ein Diktatfrieden, ein Frieden in Unfreiheit, eine Kapitulation. Und nichts anderes haben wir heute Morgen hier gehört. Eine Kapitulation würde Putin nur dazu ermutigen, sich sein nächstes Ziel zu suchen. Meine Damen und Herren, Iniulat ng Estonia na mayroong 3 Russian fighter jets na dumaan sa kanilang airspace. Russian fighter jets entering to the NATO airspace, so it is a threat. And also NATO responded in a very adequate ways. NATO fighters went up, and of course we had all the readiness to respond. But yes, happily they were escorted after 12 minutes out from NATO airspace. And if you have Russian fighters in your airspace, if you ask, is it a threat? Of course it is a threat. Ayon kay Estonian Foreign Minister Margus Tsahkna na ang 3 Russian MiG-31 fighter jets ay pumasok sa kanilang airspace sa Gulf of Finland nang walang paalam. Dahil rito ay kanilang ipinatawag ang Chargé d'Affaires ng Russia para magpagpaliwanagin sa insidente. Ito na ang pang-4 na beses na nilabag ng Russia ang airspace ng Estonia. Dagdag pa ni Tsahkna na marapat na taasan ng political at economic pressure laban sa Russia dahil sa pagiging agresibo sa mga boundaries nila. It's a very clear provocation. It was definitely meant like this, and that's why we are calling as well Article 4 political consultations, that if you put everything together what has happened during the last couple of weeks, I mean as well the attacks against Poland with the 19 drones. So this is already a systematical NATO test, and that's why we asked that NATO allies, they're showing as well very clear unity amongst NATO. As well, let's discuss what can we do for the Baltic states and the eastern flank, because it is clear that Putin has started on a new level testing NATO and a new level provocation. So this is an adequate response from our side. Habang nais naman ni European Commission President Ursula von der Leyen na patawan ng mabigat na parusa ang Russia dahil sa mga ginagawang paglabag nito sa airspace ng kanilang mga miyembro. Magugunit ang inireklamo ng Poland at Romania ang paglabag na rin ng Russia sa kanilang mga airspace. It is clear that Russia is testing how far they can go. And we had very intensive discussions about the international situation and also regarding Russia's actions, really. And of course, our plea is also to the countries that have more close relationship with Russia is to really call them on stopping this. Dumating si Syrian President Ahmed al-Sharaa sa New York upang dumalo sa ika-80 sesyon ng United Nations General Assembly o UNGA. Inaasahang magtatalumpati si Sharaa sa pagbubukas ng pagpupulong sa Martes. Ito ang kauna-unahang paglahok ng bansang Syria sa UNGA makalipas ang 58 taon. Tinawag ng mga geopolitical analysts na isang landmark trip ang pagpunta ni Sharaa sa New York dahil ito nila ay isang positibong pakikilahok ng Syria sa United Nations. Binawasan na rin ng Estados Unidos sa mga sanctions nito sa Syria bilang pagsuporta sa pagsisikap ni Sharaa na pag-isahin at patatagin ang kanilang bansa. Nakilala si Sharaa bilang dating rebelde na nagpatalsik sa gobyerno ni Bashar al-Assad sa Syria noong 1965. Kinilala ng Canada, Australia, Britain at Portugal ang Palestine bilang isang estado. Formal ito na inanunsyo ni UK Prime Minister Keir Starmer. Today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the State of Palestine.
We recognized the State of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries who recognize a Palestinian state also. Bagamat ilang dekada ng suportado ng UK ang Palestinian state, kinakailangan ng recognition upang magawa ang two-state solution at ganap ng maging estado ang Palestine. Bukod sa 140 mga bansang kabilang sa United Nations na nauna nang nagpahayag ng kanilang pagkilala, inaasahang sa linggong ito ay kikilalanin na rin ng France ang Palestinian state sa gaganapin na special summit sa UNGA na pangungunahan ni French President Emmanuel Macron kasama ang Saudi Crown Prince na si Mohammed bin Salman. Ang pagkilala ng Palestinian state ay mahalaga upang makabuo ng plano kung paanong susugpuin ang digmaan sa Gaza. Bumuelta si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu laban sa mga bansang kumilala sa Palestine bilang isang ganap na estado. Ani Netanyahu, there will be no Palestinian state at ang pagkilala ng ibang bansa ay isang pabor sa mga terorista matapos ang isinagawang madugong pag-atake ng Hamas noong October 7, 2023. יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב-7 באוקטובר. אתם מעניקים פרס עצום לטרור. ויש לי מסר נוסף עבורכם. זה לא יהיה. לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן. Dagdag pa ni Netanyahu, matagalan niyang hinadlangan ang pagkakaroon ng Palestinian state sa kabila ng matinding pressure dulot ng mga protesta sa loob ng Israel at international coalitions. Nauna na niyang sabihin nitong Sabado na handa siyang kalabanin ng United Nations at iba pang international bodies upang pigilan ang pagiging isang lehitimong estado ng Palestine. אנחנו נצטרך להיאבק גם באו"ם וגם בכל הזירות האחרות מול התעמולה השקרית נגדנו והקריאות להקמת מדינה פלסטינית שתסכן את קיומנו ותהווה פרס אבסורדי לטרור. הקהילה הבינלאומית תשמע מאיתנו בעניין הזה בימים הקרובים. Nangako rin itong magbibigay ng formal na tugon sa kanyang pagbabalik mula sa Estados Unidos. Ipinasugod na Israeli Defense Forces ang kanilang ikatlong dibisyon papasok sa Gaza City. Bagaman hindi malinaw kung saan mismong parte ng Gaza, ipinakita sa video na nilabas ng IDF na kumikilos na ito sa loob at labas ng sinasakop na teritoryo. Matapos ang 2 linggong preparasyon, tumuloy na sa operasyon ang 36th Division sa ilalim ng Gideon's Chariots B. Sumama sila sa 162nd at 98th Divisions na nauna nang nakikipaglaban sa lungsod. Target ng opensiba na matunto ng pangunahing kuta ng Hamas. Nitong linggo, 31 mga sibilyan ang napatay matapos pasabugin ng Israeli forces ang mga residential buildings. Sa patuloy nilang pagsalakay, umakyat na sa higit 65,000 ang bilang ng mga nasawi at mahigit 166,000 naman ang sugatan. Ayon po yan sa health authorities ng Gaza. Higit kalahating milyong mga residente ang napilitang lumikas patungong timog. Patuloy pa ring umaani na matinding batikos ang operasyon mula sa international community. Naghihigpit ngayon ng New York City officials bilang paghahanda sa nalalapit na pulong ng world leaders doon sa darating na linggo. Sa UN New York headquarters gaganapin ang 80th United Nations General Assembly. Libo-libong pulis ang ide-deploy, pati na drones at counter-terrorist units. Si Mika Jamau-Az para sa karagdagang mga detalye. Walang banta sa ngayon. Yan ang pahayag ni New York City Mayor Eric Adams tungkol sa nalalapit na 80th United Nations General Assembly dito sa lungsod. Pero ayon kay Mayor, hindi nila ipagbabakasakali ang seguridad. We'll have thousands of officers, K-9s deployed, and we will be protecting New Yorkers and visitors underground in our subways as well as on our streets surrounding the United Nations. And from the air, we'll be using our drones and helicopters and on our waterways with our harbor and counterterrorism units. Ayon naman kay New York Police Commissioner Jessica Tisch, dahil sa General Assembly, daan-daang delegado ang darating sa lungsod. Aniya, wala naman silang nakikitang magiging malaking problema. Over the course of the week, representatives from more than 200 countries will gather here
to address urgent global challenges at a time when many regions are experiencing deep conflict and instability. Despite those tensions overseas, at this time, as the mayor said, there are no known specific credible threats to this year's General Assembly. Pero para sa mga residente ng New York, may abala kahit papano. Sinabi ni Secret Service Special Agent Matt McCool na magkakaroon ng flight restrictions sa lungsod, sa UN at sa local airports. May babala si McCool sa sinumang nagbabalak magpalipad ng drone sa restricted areas. Violators could have their drones confiscated or be charged criminally. The public, however, will see authorized Secret Service and NYPD drones flying in the restricted airspace. Magsasalita si Pangulong Donald Trump sa harap ng Assembly sa Martes. Nananawagan ng Pangulo ng bawas pondo mula sa US para sa organisasyon. Inatras na rin ni Trump ang partisipasyon ng US sa ibang ahensya ng UN. Mika Jumawas, New York, New York, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, World War II bomb natagpuan sa Hong Kong. Bagong uri ng baterya na imbento sa China. At EJ Obiena nagwagi sa Ayala World Pole Vault Challenge. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa rin mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. Bagyo at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa NET25! Sa NET25. Sa mata ng balita, una sa kaalaman, mga boses na mapagkakatiwalaan ng mamamayan. Higit sa 100 milyong pisong halaga ng shabu ang nasapat sa isinagawang bypass operation sa lungsod ng Baguio. Natakot naman at nalungkot ang mga negosyanteng Chinese-Filipino sa sinapit po ng businessman at ang driver nito na dinukot at pinaslang. Ali Soto, Alex Santos, Mata ng Agila Primetime. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi, dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Sa bawat episode ng Ito ang Tahanan, hatid natin ang mga kwento ng saya, aral at inspirasyon na tunay na nagpatibay sa ating mga pamilya. Ngayong Sabado, sabay-sabay nating sariwain ang mga piling sandali mula sa nakalipas na episodes. Mga talakayang nagbigay kaalaman at gabay. Mga alaala ng pagmamahalan, pagtutulungan at pagsasakripisyo. Huwag palampasin ang Ito ang Tahanan Third Quarter Special Highlights. Tuwing Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga, dito lang sa ating paboritong tahanan, Ito ang Tahanan. Sa NET25. Nakaligtas ang 8 katao matapos masangkot sa karambola ang mga sasakyan sa Vietnam. Sa police report, nangyari ang insidente sa Go-Jo Ninh Binh Expressway kung saan 4 na sasakyan ang nadamay kabilang ang isang pickup truck, 30-seat passenger bus at water tanker truck.
Lubos na napinsala ang limousine habang napadpad naman sa kabilang service road ang pampasaherong bus. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung sino ang dapat managot sa trahedya. Sa ngayon, wala pang napaulat na nasawi sa vehicular crash. Samantala sa Hong Kong, natagpuan sa isang construction site ang isang bomba na ginamit pa noong World War II. Nai-report agad sa mga otoridad ang nasabing bomba na may bigat na 450 kilograms at nasa 80 taon nang nakabaon sa site. Ayon pa sa kanila, fully functional pa ito at maaaring magdulot ng matinding pinsala sakaling sumabog. Agad namang nailikas ang tinatayang nasa 6,000 katao mula sa malalapit na residential areas. Sa kabutihang palad, na-defuse ng pulisya ang nasabing bomba. Naglunsad ng investigasyon ng Australian Communications and Media Authority laban sa telco giant na Optus matapos ang emergency call outage na umano'y may kaugnayan sa 4 na pagkamatay. Ayon kay Optus CEO Stephen Rue, naganap ang aberya noong September 18 habang isinasagawa ang isang network upgrade na nakaaapekto sa humigit kumulang 600 customers sa South, Western and North Australian Territory. Nagbabala si Communications Minister Anika Wells na haharap ang kumpanya sa matinding kaparusahan, subalit wala itong ibinigay na mga detalye. Will be held accountable for this failure. They and all providers have no excuses here. They must now work with government and ACMA to make their systems better. Matatandaang noong nakaraan taon, pinatawan ng 12 million Australian dollars na multa ang Optus dahil sa kaparehong insidente, habang noong taong 2022 naman naaapektuhan ang datos ng 9.5 million Australians dahil sa isang cyber attack. Mahuhulog sa krisis ang South Korea kung tatanggapin ito ang US demands ng walang seguridad sa naantalang trade talks. Yan ang pahayag ni South Korean President Lee Jae-myung. Ayon kay Lee, maaaring tumapat ang suliraning pang-ekonomiya sa 1997 meltdown ng bansa. Nauna nang magkaroon ng verbal na kasunduan ng Seoul at Washington sa isang trade deal noong Hulyo. Sa kasunduang yun, ibababa ng US ang taripa nito sa mga produkto ng South Korea kapalit ng $350 billion na investment mula Seoul. Si John Malari para sa balita. Kailangang isapapel ang US-Korean agreement dahil sa mga hindi pagkakasundo kung paano patatakbuhin ang pamumuhunan. Pahayag iyan ni South Korean President na Lee Jae-myung. Ani Lee, sinabi sa papel ng Seoul at Washington na anumang investment projects ay dapat na commercially viable. Pero nahihirapan anya silang i-work out ang mga detalye. Ayon kay US President Donald Trump, siya ang dapat pumili ng nasabing investments na kukontrolin naman ng US. Ibig sabihin, Washington ang magpapasya kung saan ipupuhunan ang pera. Gusto naman ng South Korea ng paniguro kabilang ang pagsuporta sa commercially feasible projects kaysa magbigay ng unconditional financial support. Nagmungkahi ang Seoul ng isang foreign exchange swap line sa US na babawas sa pagkabigla ng investments sa local market para sa one currency. Hindi binanggit ni Lee kung aayon ba ang US dito o kung sapat na ba ito para matuloy sa deal. Binanggit din ni Lee ang naunang US immigration raid na ikinedetena ng daan-daang Koreans. Higit sa 300 South Korean workers ang inaresto sa isang Hyundai motor battery plant sa Georgia. Inakusahan ng mga ito ng immigration violations. Ayon kay Lee, natural lang na ikinagalit ng South Koreans ang hindi magandang pagtrato sa kanilang mga kababayan. Pero hindi anya pahihinain ng raid ang anumang bilateral alliance. Hindi naniniwala si Lee na utos ni Trump ang raid. Anya, resulta lamang ito ng masigasig na pagpapatupad ng batas. Darating si Lee sa US ngayong linggo para humarap sa UN General Assembly. Siya ang kauna-unahang South Korean president na mangunguna sa pulong ng Security Council. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.
At nagbalik na po ang quarterly Philippine-Innovation Series ng Philippine Consulate General at ang Philippine Trade and Investment Centers sa New York. Isang forum, The One Guide to Business from Vision to Six Figures, ang isinagawa kasama ang mga Filipino-American entrepreneurs ng iba't ibang larangan. Ibinahagi ng mga panelista ang kani-kanilang mga karanasan ukol sa paghahanap buhay. At mula po sa New York, si NET25 correspondent Joanne Soriano para sa balitang yan. What does it take to become a successful entrepreneur earning six figures in the U.S.? Tonight at the Philippine Consulate in New York, find out how some Filipinos did just that, where they will also share their insights on how others can achieve this feat. The series demystifies six-figure businesses for the ordinary Juan or Juana so that they too can become successful entrepreneurs regardless of their backgrounds. Consul General Sanenti Mangkilile further encouraged attendees to strive for innovation and join in the global economy. Filipino innovators, our kababayan who continue to push boundaries and create opportunities in various fields through their ingenuity and creativity. Keynote speaker Chris Maurizio, chef and co-owner of Harana Market and James Beard Award finalist, delivered a powerful message on the journey, sharing Filipino stories through food and knowing when to pivot. This weekend, our restaurant will cease operations. This is what pivoting looks like in real time. Entrepreneurship is not about clinging to one version of success. It's adapting, it's reinventing, and carrying your vision forward in new ways. Panelists discussed their personal and professional journeys, challenges, and advice. Believe it or not, it actually took me a solid 3.5 years to quit my full-time job. So I was juggling both of them, and I think about it all the time. I was like, yeah, people just always get scared about the idea of what if it doesn't work, but people don't think about that part, that what if it does work? Every time I get good feedback from a client, every time there was a successful campaign or a content that like did 20 million views, I take a screenshot and then I drop it in my wins folder. And before I meet with any client, I go back to that wins folder. And it reminds me that I actually have a lot to bring to the table. You won't get it if you don't ask. All the times that I've asked, nobody said no. I think the best advice for me is really being able to take rejection. If someone tells me, hey, it's not now, then I'm just gonna push on to the next. Trade Commissioner Alma Argayoso shared that the Philippine startup ecosystem is one of the fastest growing in the world, with over 1,000 startups exceeding $3.5 billion in value. The Filipinos are actually highly entrepreneurial, that we can do it. We can be the next Henry C. or, Tony Tan Kak Chong, that we can actually do it and do something greater for the world. In New York, Joanne Soriano for Medanang Agila International. Trusted, connected, on point. Naging matagumpay ang launching ng isang electrical vertical takeoff and landing o eVTOL cargo aircraft sa China. Sa lokal na ulat, gagamitin ang aircraft bilang intercity transport sa Hefei Industrial Area. Dinevelop ng kumpanyang Autoflight ang 2 toneladang Carriol V2000 CG cargo aircraft. Layo ng inisyatiba na ito na magtatag ng low-altitude unmanned logistics sa mga syudad sa China. Sa pamamagitan nito, madaragdagan ng 50% ang efficiency sa pagpapadala ng mga kagamitan sa mga rural areas. Nakaimbento ang scientist sa China ng bagong uri ng baterya na nagtataglay ng isang matibay na pundasyon para sa green energy development ng bansa. Inilabas ng research team ng Dalian Institute of Chemical Physics ang prototype ng hybrid ion battery. Paliwanag ng mga scientists, ang kanilang bateryang naimbento ay mayroong mataas na electron density. Ibig po sabihin, mataas ang energy na pwedeng ilagay sa baterya. Giit din nila na dahil madaling mapolarize at highly reactive ang hydride ions, ay mabisa itong maging energy carrier.
Umaasa ang Dalian Institute na ang kanilang bagong tuklas sa teknolohiya ay makatutulong sa larangan ng large-scale energy storage. Muling ipinamalas ni Golden Boy Ernest John E.J. Obiena ang kanyang pambihirang husay sa pole vault matapos nitong magwagi sa Agila World Pole Vault Challenge. Nilundag ni Obiena ang taas na 5.80 meters upang talunin ng Frenchman na si Thibaut Colli at nasungkit ang gintong medalya. Sa kanyang pagdomina, hindi lamang ito nanalo para sa sarili kundi nanalo para sa buong sambayanang Pilipino. Kasabay rin itong nakaharap si HIGIT Del Santos na nagpakita ng isang pambihirang paghaharap ng dalawang kababayan. Bagamat hindi naabot ni Del Santos ang kanyang unang taas, tinuring itong mahalagang karanasan na magbibigay sa kanya ng mas matibay na pundasyon bilang susunod na henerasyon ng mga Pilipinong pole vaulters. At matapos pong magwagi sa Italian Grand Prix ay muling naiuwi na Red Bull World Champion na si Max Verstappen ang tagumpay para sa Azerbaijan Grand Prix Round 17 ng Formula 1. Max Verstappen with another masterclass. The Dutch driver will look up and see the checkered flag first, and weaving across the line to celebrate victory is Max Verstappen. Max Verstappen wins the Azerbaijan Grand Prix, and he punches the air with delight. That's 2 in a row for Red Bull. Ito na ang kanyang ika-4 na panalo sa kasalukuyang season. At sa buong panahon ng karera ay hindi man lamang siya nalampasan ng ibang F1 drivers. Ayon sa kanya, nahirapan siyang magmaneho dahil sa mahangin na panahon, subalit masaya pa rin sa naging resulta ng karera. At sa kaparehong Grand Prix ay nakamit din ni Carlos Sainz ang kanyang first smooth podium win ngayong season. Of the season, but for the first time with Williams, Carlos Sainz will stand on the podium. It's Williams' first podium since 2021. Itong kanyang unang tagumpay mula nang naging driver siya ng Team Williams. Anya kanilang napatunayan sa lahat ang mas malaking tagumpay kumpara sa nakaraang taon. Dagdag pa niya, marami man ang mga naging kamalasan ay naniniwala siyang darating din ang mas magandang mga pagkakataon. Tumapak naman sa second place si George Russell ng Mercedes. Isinugod sa ospital si Spider-Man actor Tom Holland matapos magtamo ng head injury habang nagsushoot ng pinakabago niyang pelikula. Ayon sa ulat, nangyari ito habang ginagawa niya ang kanyang stunt sa pelikulang Spider-Man A Brand New Day. Isinugod sa ospital ang aktor na nagtamo lamang ng slight concussion. Nakauwi rin agad si Holland pero posible pa ring maantala ang produksyon ng pelikula dahil nagpapagaling pa ang aktor. Samantala, nagtamo rin ng leg injury ang dating Superman actor na si Henry Cavill. Nangyari ito sa kalagitnaan ng kanyang training para sa bago rin niyang pelikula na Highlander. Ipinakita ni Cavill ang kanyang leg injury sa kanyang Instagram account. Nagpa siya ang produksyon na sa susunod na taon na lamang ituloy ang kanilang trabaho para sa recovery process ni Cavill. Samantala, in the works na ang sequel ng Disney movie na Camp Rock matapos ang mahigit 15 taon mula nang ipalabas ang prequel nito noong taong 2010. Ayon sa Disney, magiging executive producer ng Camp Rock si Demi Lovato na siyang bida sa unang movie ng franchise, habang magbabalik naman ang Jonas Brothers bilang Connect 3 band sa nasabing pelikula. Matatanda ang unang ipinalabas ang Camp Rock noong taong 2008 na nagbigay ng inspirasyon sa mga millennials at maging sa Gen Zs. At para naman sa mga fans ng This Summer I Turned Pretty, hindi pa nagtatapos ang love story ni Belly at Conrad. Dahil matapos ang matagumpay na finale ng series, inanunsyo ng Prime Video na magkakaroon ito ng pelikula. Sa isang press release, sinabi ng author at direktor ng palabas na si Jenny Ann na nakabuo na siya ng draft para sa pelikula.
Dagdag pa niya, marami pang kailangang ipakita sa journey ni Isabel Conklin, ang leading lady ng series. Bagamat wala pang tiyak na petsa ng release, kinasasabikan pa rin ito ng kanilang fans. Inaasahan nila na sa pelikulang ito ay masasaksihan ang biggest milestone ng dalawang bida matapos ang kanilang mala-roller coaster ride na love story. Ang kwento ng The Summer I Turned Pretty ay nagsimula noong 2022 at umiikot sa love triangle ni Isabel Conklin at dalawang magkapatid na sina Conrad at Jeremiah Fisher. At narito po kami para maghatid ng balita sa Mangdako na Mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito po ang Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.